Mapagpalang araw, Sir Seth, at sa lahat ng mga nakikinig sa channel mo. Ako nga pala si Dylan, tubong Kidapawan, Bukidnon, sa Mindanao. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo, karanasan namin itong dalawa ng kapatid kong si Kuya Alfred. Nasa edad 15 anyos na ako nang mangyari ang karanasan namin ito. Dekada 90. May isang sityo sa lugar namin ang pinangingilagan ng mga tao noon. Ayon kasi sa mga naririnig kong kuro-kuro, lugar umano yun ng mga taong may malaing ginhawa. Hindi naman na siguro iba sa inyo kung anong ibig sabihin ng malain ng ginhawa. Gaya ng mga manggagaway, manlalason, at karamihan sa mga naninirahan doon, mga aswang. Maging ang aking ina ay mariin kaming binilinan ng mga kapatid kong bawal na bawal kaming pumunta sa sityong yon, o kahit mapadpad man lamang sa malapit. Ang rason ng aking ina ay marami na raw ang mga naliligaw na tao sa lugar na yon. Hindi na nakakalabas pa. Kapag hinahanap at hinahalugog sa loob ng sityo, wala makita, maski bakas man lamang ng taong pumasok doon. Kaya naman malakas ang hinala ng lahat na ang mga taga-sityong yon ang salarin kung bakit hindi na nahanap ang mga taong naliligaw sa kanilang lugar. Isang beses nga, nung tanungin ko ang aking ina kung bakit hindi kami pwedeng magawi sa lugar na yon, kayong wala naman silang ebidensya sa lahat ng mga paratang na ibinabato sa mga taong naninirahan sa lugar. Ikinuwento niya sa akin kung ano ang mga kababalagang nangyari sa loob ng sityo na yon at maging sa mga kalapit baryo nito. Ayon sa kanya, noon pa manumano, may mga aswang nang nagagawi sa katabing lugar ng sityo para manginain ng mga alagang hayop o kaya naman ay mga ligaw nun. Pero kung mamalas-malasin at walang mabiktimang mga hayop ito, pinupuntirya ng mga nilalang na yon ang mga buntis at taong may sakit. Kung minsan pa ay nadadatnan na lamang ng sepulturerong may nahuhukay na kabaong sa sementeryo at wala na ang bangkay sa loob nito. Kaya nga kapag may lamay na ginaganap, todo bantay ang mga taong namamatay ng kaanak. Baka isang araw, magulat na lamang silang napalitan na ng puno ng saging ang bangkay ng kaanak nila. Kapag naman bagong libing pa lamang ang patay, ay may mga kung ano-anong pangontra sa aswang silang inilalagay sa katawan ng bangkay para oras na hukayin man yun ng mga nilalang, ay hindi nila ito makukuha ng ganun kadali lang. Ani pa ng aking ina, hindi naman daw kasi pwedeng bantayan 24 oras ang bangkay na nakalibing na. Kaya yun na lamang ang paraang naiisip para hindi ito makuha ng mga aswang. May kuryosidad na tinanong ko si nanay kung anong klaseng aswang ang kumakain ng patay. Balbal, isang uri ng balbal ang aswang na sinasabi nila. Ang usap-usapan pa nga, doon naninirahan ng mga yon sa sityong sinabi ko. Paliwanag niya. Marami pa akong bagay na itinatanong sa aking ina ukol sa mga ikinikwento niya sa akin. Pero parang napipiko na yata siya sa kakatanong ko. Kung kaya't sumimangot siya at nagwikang, "Huwag na maraming tanong pa, Dylan. Mas mainam na makinig na lang kayo sa sinasabi ko, kesa mapahamak pa. Binalaan ko na kayo magkakapatid, ha? Alam niyo naman kung gaano kadelikado sa lugar na yon. Huwag niyo nang tangkain pang mapadpad doon. Wala naman kayong kukunin doon eh." "Naku, Nay, hindi naman totoo yung mga sinasabi nila. Gawa-gawa lang yan para iwasan yung mga tao sa lugar na yon. May kaklase nga po ako doon eh. Ewan ko ba kung bakit may mga taong mahilig manira ng kapwa para lang maging mabango sila sa paningin ng iba." Kontra ng kapatid kong si Kuya Alfred sa sinabi ni nanay. Pinandilatan siya ng mga mata ni nanay at sinabihang
bawas-bawasan niya raw ang pagiging sutil. Dahil baka yun pa ang magdadala sa kanya sa kapahamakan. Oras na ipagpatuloy niyang ginagawa. Akala mo ba, hindi nakakarating sa akin ang usap-usapan ng mga kapitbahay natin? Na binabalak niyong pumunta ng mga barkada mo sa lugar na yon? Ikaw talaga napakatigas ng ulo mo. Ani ni nanay. At tinanong si Kuya Alfred kung ano ang gagawin nilang magbabarkada doon sa sityo. Bakit sa dinami-raming pupuntahang lugar ay talagang sa ipinagbabawal na sityo pa? Hindi makasagot ang kapatid ko. Agaran siyang nagpaalam sa aming ina at nagwikang pupunta lamang daw siya sa bahay ng kaibigan niya. Itatanong niya dito kung may mapapasukan ba silang trabaho. Hindi na nga nagawa pang manermo ng aking ina dahil sa hindi pa man siya nakasagot sa sinabi ni Kuya Alfredo, ay mabilis na itong lumabas ng bahay. Nung akmang ako naman ang haharapin ni nanay, agaran na rin akong pumunta sa kusina at nagkunwaring may ginagawa nun. Alam ko kasing oras na manatili pa ako sa harapan ng aking ina. Sa akin niya na naman imamakmak ang inis na nararamdaman. Dahil sa pambabaliwala ng kapatid ko sa sinasabi niya. Kinahapunan, naabutan kong kausap ni Kuya Alfred ang kaibigan niyang si Jess. Nalaman kong nagpaplano silang pumunta sa sityo. At sa pandinig ko ay may nililigawang taga-roon ng kaibigan niya. Hindi na ako nakapagpigil at sumabat na sa usapan nila noon. Sinabihan ko ang kapatid kong hindi sila pwedeng pumunta sa sityo. Dahil nga kabilin-bilin na ng aming inang huwag magawiro ng kapatid ko. Tinawanan lang ako ni Kuya Alfred at sinabihang huwag na raw ako mangialam. At higit sa lahat ay huwag kong iparating sa aming ina ang binabalak nilang gawing magkaibigan noon. Hindi pwede, kuya. Sasabihin ko kay nanay na pupunta kayo doon. Paano na lang kung mapapahamak ka doon tapos hindi alam ni nanay? Saan kanya haagilapin, ha? Kung ano-ano ang mga inirarason ng kapatid ko nung sabihin ko sa kanya na isusumbong ko siya kay nanay noon. Kahit na ano pa ang sinasabi ko sa kapatid kong yon, wala talaga. Hindi niya ako pinapakinggan. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya sa nais niya. Takip silim, maaga kaming naghapunan. Habang kumakain ay pangiti-ngiti lamang ang kapatid ko. At maya't maya ang pagsipat sa akin na tila ba nagpapahiwatig na maya-maya lang. Tatakas na siya. Pagkatapos naming kumain ay nagmamadali na siyang pumasok sa loob ng kwarto para magbihis noon. Minadali ko namang maglinis ng hapagkainan at pagkatapos ay sinundan ko siya sa loob ng kwarto. Pagpasok ko, nakita kong nakabihis ng kapatid ko at naghihintay na lamang nagsignos kung kailan papasok sa silid tulugan ng mga magulang namin. Nang sa gayon ay makalabas na siya ng bahay. Kuya Alfred, sigurado ka ba talaga dyan sa gagawin mo? Talaga bang pupunta kayo ng mga kaibigan mo dun sa ipinagbabawal na lugar? Oo nga. Kaya huwag kang maingay at baka marinig tayo ni nanay. Mabulyaso pa yung plano ko. Sinabihan niya pa akong napakakulit ko mano. Dahil paulit-ulit kong tinatanong sa kanya ang tungkol sa pupuntahan nila. Nagpaliwanag ako at sinabi sa kanyang kinakabahan ako sa gagawin niya. Kaya hindi ko maiwasang magtanong na magtanong noon. Nag-aalala lang naman ako, kuya. Ano ka ba? Kasama ko naman yung mga kaibigan ko eh. Kaya wala kang dapat alalahanin. Binilinan ko siyang mag-iingat sa pupuntahan. Magdala siya ng bawang at luya. Magdala na rin siya ng palito ng posporong kulay pula. Nang sa ganon, walang magtatangka sa kanyang buhay. At kung meron man, hindi yun magtatagumpay. Sus, ikaw talaga. Para kang sinanay. Masyadong kabado at kung ano-ano ang iniisip. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Saglit lang naman kami doon. Ano kaya kung sasama na lang ako sa inyo, kuya? Tungaw ka talaga. Di, mas lalong mabulyaso ni nanay yung plano namin. Lalo na kung malaman niyang wala tayong dalawa dito sa bahay.
Sinabi ko sa kanyang maaga namang matutulog ang mga magulang namin. Pagod na mga yun galing sa bundok, kaya't huwag siya mag-alala. Hinding-hindi malalaman ni nanay na wala kami sa bahay ng gabing yon. Ewan ko sa'yo. Bahala ka kung gusto mong sumama. Basta huwag ka lang makulit ha. Huwag ka madaldal para wala kaming magiging problema. Maya-maya pa, kalaliman ng gabi nun, umalis na kaming dalawa. Tahimik lamang kaming lumabas para hindi maramdaman ng mga magulang namin ang paglabas namin ng bahay. Dinaanan namin ang matalik na kaibigan ni Kuya Alfred na si Jess. Nagulat pa ito nang makita ako at napakamot sa ulo. Nagkibit balikat lang naman ng kapatid ko bago nagwikang huwag nang magtanong pa dahil kilalang kilala naman umano nito ang kapatid niya. Gaya ng sinabi niya kay Jess noon, ganun rin ang naging sagot niya sa iba pang mga kaibigang nagtatanong kung bakit ako kasama. Sa paglipas ng mga sandali, habang naglalakad kami ay panay ang pagpapailaw ng kapatid ko gamit ang bitbit niyang flashlight. Pakiramdam niya raw kasi may nakasunod sa amin nun. Pero hindi niya mabatid kung nasaan yon at kung sino. Ano ba yan, tol? Itigil mo nga yung ginagawa mong pagpapailaw ng flashlight mo. Maliwanag naman yung buwan eh. Hindi tayo mangangapang maglakad. Baka mamaya may makasalubong tayong tao matamaan mo ng liwanag, magalit pa. Reklamo ni Jess sa kapatid ko nun. Narinig kong buuntong hininga ang kapatid ko at sinabing kinakabahan daw siya. Pakiramdam niya kasi ay may nakasunod sa amin pero sa tuwing nililingon niya naman ang pinanggagalingan namin nun, wala naman siyang nakikita. Kuni-kuni mo lang yan, pre. Paano kasi kung ano-ano yung sinasabi ng mga magulang mo tungkol sa lugar na pupuntahan natin eh. Dapat kasi hindi ka nakikinig doon eh. Wala namang katuturan yun. Usapang matanda yun. Hindi na umimik ang kapatid ko. Tumahimik na lamang siya at nagpatuloy sa paglalakad. Maya't maya rin ang pagpunas niya ng pawis sa noo at paghinga ng malalim. Samantalang ang mga kaibigan niya naman, sige pa rin ang pagkikwentuhan at hindi iniintindi ang sinasabi ng kapatid ko noon. Nang mga oras na yun ay nakaramdam na rin ako ng kaba. Pero ganun pa man ay pinilit kong nililibang ang sarili para hindi maisip ang sinabi ng kapatid ko. Tol, sa tingin mo papansinin kaya ako ni Jane? Hindi ko alam, tol. Malalaman natin yan pag naroroon na tayo sa bahay niya. Sumabat na ako sa usapan nila at sinabing dapat kasi hindi na lang kami pumunta pa. Kung hindi naman pala sigurado si Jess kung ano ang sasabihin niya doon sa dalaga. Mamaya, kung ano pang lalabas sa bunganga niya at sasabihin doon sa dalaga tapos hindi magustuhan. Mabilis na tinakpan ni Kuya Alfred ang bibig ko at sinaway. Huwag raw ako maingay at higit sa lahat ay huwag kong kontray ng lahat ng mga pinag-uusapan nila. Baka nakakalimutan kong nangako umano ako sa kanya kanina bago siya pumayag na isama ako noon. Kasi totoo naman, kuya. Pinanlakihan niya ako ng mga mata at nagwikang sana pala hindi niya na lang ako sinama noon. Alam mo yung mabuti pa, manahimik ka na lang kung wala kang maitutulong. Hindi na ako sumagot pa kay Kuya Alfred at baka kung saan na naman mauwi ang pagsasagutan naming dalawa. Matapos pagsabihan, ang sunod na pinag-usapan nila ay tungkol sa mga kwento ng mga malalaing ginhawa na naninirahan sa sityong yon. Nagtanong pa si Efren kung totoo ba umano na may aswang na naninirahan sa sityo. Anya pa, kung sakaling totoo man yun ay hindi niya maiwasang mag-alala sa maaaring mangyari sa amin. Ano ka ba? Huwag kang mag-isip ng ganyan. Huwag mong intindihin yung mga sinasabi nilang aswang-aswang na yan. Para ka rin si paring Alfred eh. Masyadong matatakotin. Nang tingnan ko si Efren ay napansin ko nga kinakabahan siya at hindi mapalagay doon. Sa isip-isip ko, pareho lang pala kami ng nararamdaman. Kinakabahan at natatakot sa kung ano man ang mangyari sa amin. Ilang sandali ang nakalipas. Tuluyan na naming narating ang sityo
Sa bungad pa lamang ay nakikita ko nga tila ba may kasiyahang ginaganap sa sityong yon. Marami ang mga nagsisiga ng kahoy sa gitna ng malawak na lupaing na sa bungad nito at may mangilan-ngilang mga tao ang nakatayo doon. Saglit kaming natigilan sa paglalakad. Pinakiramdaman ko ang buong paligid habang iginagala ang paningin. Maya-maya pa, natuon ang pansin ko sa mga matatanda at kabataang nasa gilid ng daan malapit sa malakas na nakasigang kahoy. Nakasalampak sa lupa ang mga yon. May kinakain. Ano meron dito? Ba't parang may kasiyahan yatang ginaganap? Hindi ko alam. Kita mo namang kadarating lang natin, di ba? Bakit hindi natin sila lapitan para malaman natin? Tara, lapitan natin sila. Itanong kung ano meron. Malay mo, piyesta pala, di ba? E di jackpot. Sakto, gutom na ako. Mukhang nagugutom na yata yung mga alaga ko sa tiyan. Masayang wika ni Wakoy at naikiskis pang dalawang palad na parabang tuwang-tuwa na makakita ng mga taong kumakain nun. Nagmadaling nagpatiunang maglakad si Makoy at wala siyang pakialam kahit na paulit-ulit siyang tinatawag ng kapatid ko. Hoy Makoy, talaga naman to. Nandito tayo para manligaw, hindi makikain. Anak naman. Naiinis at kakamot-kamot na wika ni Jess at muling tinawag ang pangalan ni Makoy. Kagad nang sinundan namin si Makoy para pigilan ito. Pero noong akmang lalapit na sana kami, ganun na lamang ang gulat at kilabot na nararamdaman ko. Nang mahagilap na mga mata ko, ang napakalaking ibong bumulusok patungo sa kinapwepwestuhan ng mga nag-uumpukang tao noon. Kasabay noon ay nakarinig kami ng huni ng wakwak at mga tunog ng animong hinihikang hayop at nasusuka. Dahan-dahan na ring bumaho ang buong paligid noon. Kaya lahat kami ay muli na namang natigilan sa paglalakad. Tol, huwag na tayong tumuloy. Parang totoo yung usap-usapan na. Hindi normal yung mga naninirahan dito. Wika sa amin ni Efren. Atras! Umatras na tayo. Delikado yung lagay natin dito. Ani naman ni Kuya noon at tinawakan ako sa braso. Kapag sinabi kong takbo, tumakbo ka ng mabilis ha. Huwag na huwag kang lumingon. Maliwanag ba? Sabi niya. Natatakot man ay nilakasan ko ang loob ko at sinang-ayunan ng kapatid ko. Inutusan niya na akong umatras at bumalik sa pinanggalingan. Ipinapangako niyang walang mangyaring masama sa akin umano noon. Dali-dali na nga kaming umatras at bumalik sa pinanggalingan namin. Halos lakad takbo na ang ginagawa ko. Makalayo lamang sa sityo ng malaing ginhawa. Nasa gilid ko lang ang kapatid ko at nasa likuran ko ang iba niya pang mga kaibigan. Walang imik-imik na nagmamadali kaming maglakad. Pero maya-maya pa, halos lukuban na ako ng takot at halos kumalas na ang kaluluwa ko sa katawan. Nang marinig naming may matandang lalaki ang malakas na sumigaw at tinawag kaming pinapabalik. Dahil sa takot nun, nakalimutan ko ang kabilin-bilinan ng kapatid kong kahit anong mangyari ay huwag kong lilingunin ang pinanggalingan. Lumingon ako at kitang-kita ko sila nun. Merong hindi ko maintindihan kung anong hayop. Parang puro anino ang mga yon. Gigil at titig din sa amin ang matandang tumatawag na pinapabalik kami. Nanlilimahid sa dugo ang harapan ng kasuotan ng matandang yon. May kagat-kagat pa ito na kung hindi ako nagkakamali. Karning hilaw na sumasabit sa ngipin niya. Saan kayo pupunta? Mukhang kakarating nyo lang tapos aalis na kayo kaagad. Bakit hindi nyo kami saluhan sa kasiyahan? May pagdiriwang kaming ginaganap ngayon. Halina kayo rito. Magsilapit na kayo. Pagkatapos sabihin ng matandang yon, meron siyang ibinubulong na mga katagang hindi ko marinig.
Nakaramdam ako ng kakaiba sa katawan ko matapos bumulong ng matandang yon. Samantalang ang mga kasamahan ko naman ay parang mga wala sa sariling dahan-dahang naglakad papunta sa matanda. Sandali, huwag kayong sumunod sa sinasabi niya. Hindi niyo ba nakikita ang itsura niyan? Aswang yan! Sambit ko noon. Pero kahit anong pagpipigil ang gagawin ko, hindi nila ako sinusunod, na para bang hindi nila ako naririnig noon. Sa halip ay nagpatuloy lamang sila sa paglalakad. Sa parting yun ay bigla kong naalala ang kinuwento sa akin ni nanay na kapag hindi magising-gising ang isang tao at nasa kalaliman ito ng pangungot, sampalin lamang umano ng tsinelas noon. Pangontra daw kasi ang bagay na yun sa oras ng bangungutin ka. Hindi ko alam kung bakit pumasok sa isipan kong sampalin ng tsinelas ang mga kaibigan ni Kuya Alfred, maging siya noon. Bahala na. Hindi ko alam kung epektibo yung gagawin kong ito. Magalit na sila kung gusto nilang magalit. Ang importante, bumalik sila sa kanya-kanya sariling urirat. Ani ko noon. Hinubad ko na ang tsinelas at isa-isa silang pinagsasampal ng malakas noon. Sunod-sunod silang napahawak sa pisnging tinamaan ng tsinelas ko. Ikinalaw-galaw pa nga ni Kuya Alfred ang panga niya nung matauhan na at galit na galit siyang nagtanong kung bakit ko daw siya sinampal noon. Ipinaliwanag ko naman ang mga nangyari. Nagkatinginan sila at noong mapatingin nga kami sa matanda, ay nakita kong nagbabaga na ang mga mata nito. Wala na ring tigil yun sa paglalaway ng malalapot na likidong pula. Halos sabay-sabay na kaming kumaripas ng takbo nun. Hindi na namin pinansin pa ang sigaw ng matandang ito. Dylan, bilis na may pagtakbo dyan. Hinahabol tayo. Sigaw ng kapatid ko noon. Saglit na saglit ko namang nilingon ang sinasabi niya. Nung makita ko yon, halos hindi ako makapaniwala. Tila ba hindi pang karaniwang matanda ang humahabol sa amin. Napakabilis ng kilos nito. Tumatakbo ito gamit hindi lamang ang kanyang mga paa, kundi pati kamay nun. Habol hininga ang aming ginawa habang kumakaripas ng takbo. Sigaw na ng sigaw ang kapatid kong dumiretso lang ako sa takbo at huwag nang lumingon pa. Kahit na anuman ang mangyari ay huwag akong tumigil sa pagtakbo nun. Makaraan ng ilang minutong pagtatakbuhan, narating na namin ang kataming baryo. Nakita naming bukas pang ilaw ng bahay na una naming narating. Indikasyong gising pa mga tao sa loob ng pamamahay na yon. Sumigaw si Kuya Alfred na pumunta kami sa bahay na may nakasinding ilaw at humingi ng tulong. Dali-daling nagsipulasan kami at tinungo nang ang sinabi niya. Sunod-sunod naming kinalampag ang pintuan. Sigaw kami ng sigaw noon. Wala pa mang ilang segundo ay bumukas ang pinto at inluwaro ng isang lalaking may katandaan na, Anong nangyayari sa inyo? Gabi-gambi na inambubulabog kayo. Magsasalita na sana ako pero hindi yun natuloy dahil sa may natanaw akong dalawang malaking ibon ang lumilipad papunta sa kinaroroonan namin. Tapos yung tunog na naririnig namin, parang babaeng naglulupasay sa pag-iyak. Yun bang dumadangoy-ngoy na akala mo namatayan? Magsipasok kayo! Sigaw ng lalaki noon. Mabilis pa sa 4:00 nagsipagpasukan kami sa loob ng bahay nito. Agaran namang isinaradong maigi ng lalaki ang pintuan at mabilis na tinungo ang kusina nila. Pagbalik niya ay may bitbit na siyang itak. Tinanong naman siya ng isa sa mga kalalakihang kasama niya sa loob ng bahay na sa palagay ko ay kamag-anak niya. Sandali lang, anong gagawin mo sa itak at sino ang mga yan? Tanong pa nito. May aswang na naman sa labas ng bahay. Sinusundan nata itong mga binatang ito. Dito lang kayo sa loob. Huwag kayong lumabas anuman ang maririnig nyo. Nagkakaliwanagan ba tayo? Sunod-sunod kaming tumango.
at napasalampak na lamang sa sahig dahil sa sobrang takot nun. Mabilis namang lumabas na bahay ang lalaki at sumunod ritong lumabas ang lalaking nagtanong dito. Putlang-putla ang itsura ni Efren at para bang hihimatay na ito nun. Marahil napansin niyo ng matandang babae kaya dali-dali itong kumuha ng inumin at isa-isa kaming inabutan ng basong may lamang tubig. Habang ikinakalma ang sarili, naririnig namin ang malakas na sigawan at mga pag-atungal sa labas ng bahay. Makaraan lamang ang ilang minutong sunod-sunod na pag-atungal ng nilalang. Narinig kong pinagbantaan ng lalaking nagbukas sa amin ng pintuan ng nilalang na yon. "Kayo na naman. Lumagpas na naman kayo dito. Di ba't usapan natin na sa oras na makapasok ang mga tao dito sa lugar namin? Hindi na kayo dapat humabol pa. Hindi nyo ata tinatanda ng mga sinasabi ko Baka gusto nyo mapalayas dun sa lugar nyo. Maraming mga sityong nakapalibot sa inyo. Pwede namin kayong pagtulong-tulungan." Tanging pag-angil lamang ang naging tugon ng mga ito. Ilang segundong lumipas na katahimikan bago pumasok sa loob ng bahay ang dalawa. Pagpasok nila, nakita kong may mga galos sa katawan ng lalaking medyo may katandaan na. Parang mga kalamot ng kuko yun. Nung may masmasan kami ay doon nga na ilahad namin ng malinaw ang mga pangyari. Nagpasalamat kami sa matandang tumulong sa amin noon. Nang gabing yun ay gusto sana nitong sa bahay nila kami magpalipas ng gabi pero tumanggi kami. Sinabi naming uuwi kami dahil baka mag-alala mga magulang namin noon. "Sigurado ba kayong kaya nyo nang umuwi?" "Opo, kayang-kaya na po namin. Tsaka nakapag-ipon naman na ho kami ng lakas at medyo nawala na rin yung nervyos ko," sagot ng kapatid ko. Sige. Kung yan ang nais nyo. Hindi ko kayo mapipigilan pero mag-iingat kayo at diretso yung uwi Dalian nyo lang sa paglalakad at baka matunugan kayo ng mga yan sa kalsada. Matapos makapagpaalam ay lumabas na kami ng bahay. Nagmadali na maglakad. Halos lakad-takbo na ang ginagawa namin at walang sari-salita nun. Dire-diretso lang. Nang makarating sa baryo ay tagaktak ang pawis ko. Nagpapasalamat ako dahil nakarating kami ng ligtas nun. Bago kami tumuloy sa bahay, masinsinan akong kinausap ni Kuya Alfred. Ano man ang mangyari, huwag kong babanggitin sa mga magulang namin ang tungkol sa naranasan namin ng gabing yon. Lalong-lalo na sa aming inang may pagkatigre ko magalit. Tiyak na paghihigpitan kami nito kapag nalaman ni nanay ang tungkol sa nangyari. Nangako naman ako sa kanyang hindi makakarating kay nanay yon, kaya't huwag siya mag-alala. Simula noon, hindi na kami muling nagtangkapang pumasok doon sa parte na yon. Naging malaking leksyon na rin sa aming magkapatid ang mga nangyari. Ika nga, kung minsan ay matutong sumunod sa babala ng mga magulang at huwag silang suwayin. Dahil para sa ikabubuti lang rin naman ng mga anak nilang iniisip. Kung kaya't maraming pagbabawal.